Hi everyone! Welcome to my vlog. So for today's video, i-discuss ko sa inyo kung paano mag-login sa new BDO online at kung ano yung makikita nyo sa loob ng bagong online banking app. Pero bago yun, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe for more videos kasi marami pa po akong tutorials na nais i-share sa inyo. Yun lang po at maraming salamat. Balik po tayo sa topic natin. Unang-una po, punta kayo sa Google Play Store or iPhone Store. Then, search nyo po yung video nyo app Then, click nyo po yung video online na lumabas. Then, i-install nyo lang po. Since naka-install na sa akin, hindi ko na kailangan gawin yon Pagkatapos ng installation, pag binuksan nyo, yan po yung makikita nyo yung video online. Then, punta lang kayo sa login. Then, ito na po yung lalabas. Lagay nyo lang po yung 6-digit PIN para ma-open nyo po. Pagka-login nyo po, yan na po yung susunod na lalabas. Makikita nyo na po yung balance ng account nyo. Tinakpan ko lang po kasi nakakahiya kasi walang laman. Tap. Tapos pag-clinic nyo po yung account nyo, yung myself at saka yung 2543, yan po yung account nyo. Pag-clinic nyo po, ito po yung lalabas. Makikita nyo po yung details ng account nyo. Pag-clinic nyo po yung details na parang may letter I, ito po yung lalabas. Nandiyan na lahat eto po, ayan, account details, andyan yung balance, tapos yung account number, pwede nyo pong makita, pwede nyo rin ihide hide at saka pwede nyo pong palitan yung nickname, at saka makikita nyo yung account type, kung savings or checking, at saka kung kailan siya inopen, yung date open. Pagkatapos sa baba nyan, makikita nyo accounts and money, pay, QR, at saka more. Yan po, isa-isahin natin ngayon. Yung accounts, yun yung pinakita ko pa lang. Ngayon, pupunta tayo sa send money. Pag tinatch nyo yung send money, ito yung pakikita nyo pag sinabing send money, ito yung magta-transfer kayo ng pera. Own account, kapag may multiple accounts kayo sa BDO, meron kayong savings account, passbook, at saka business account. Any BDO account, sa ibang account yon Ibang tao yung may-ari. Other banks and wallets, so kapag punta sa BPI, DBP, at saka GCash, gano'n. Then yung view scheduled naman, dito mo makikita kung may nakapending kang fund transfer. Pwede mo siyang i-schedule. Halimbawa, e, eh, transfer mo siya bukas. Pwede mo na siya i-set up ngayon para pagdating kinabukasan, automatic siya magta-transfer. Ngayon, punta naman tayo sa pay. Ito naman yung makikita nyo sa pay. May pay bills at saka buy load. Pwede kayo magbayad ng bills, Meralco, VLDT, at saka sa buy load, pwede kayo magbili ng load, talk and text, globe, at kung ano pang network. Pag tinatch nyo yung pay bills, ito yung makikita nyo guys. Ayan, marami yan actually. Nandyan yung VLDT, Meralco, lahat. Marami dyang papilian kung ano yung billers na kailangan yung bayaran. Insurance, meron din dyan. I-scroll up nyo na lang po, if ever, kasi matatagalan tayo kung isa-isahin natin ngayon. Next, punta po tayo sa QR naman. Sa QR transactions naman, merong send money at saka request money. Sa send money, ito yung may QR code diba tulad sa gcash. Pwede nyo pong i-scan. Then, pwede na po kayo makapag-send ng pera. Then, sa request money naman, ito yung mag-generate kayo ng QR code para kayo yung pasahan ng pera. Then, next, punta tayo sa my more. Ayan, nakalagay. Manage account. Manage Login, Update Profile, Manage Favorite. Sa Manage Account, ito yung makikita nyo nakalagay Show or Hide Accounts. Kung gusto nyo na i-hide yung account nyo kapag nag-login kayo, hindi makita, pwede nyo dito i-hide. Next is yung manage login. Ito yung makikita nyo guys. Ito po, 6-digit pin, change pin. So, kung gusto nyo palitan yung 6-digit login pin nyo. Tapos yung biometrics naman, kung yung cellphone nyo is supported, yung biometric, yung fingerprints, yun po yun. Pwede nyo pong i-enroll yung fingerprints nyo para next login nyo fingerprint na lang po, mabilis lang. Next is yung pinaka-importante, yung update profile. Kailangan nyo i-update yung profile nyo, guys. Kasi ito yung pinaka-importante, yung mobile number at saka yung email address. Kasi kapag nakalimutan natin yung password, PIN, or kung ano mang kailangan natin yung login details. Dito po, pinapadala yung verification para ma-access natin yung account natin. Kaya, kailangan kung bago yung email address nyo or yung cellphone number, dapat i-update nyo ang mga to kasi yun yung pinaka-importante.